inaam na ng bagay. San Pedro? Saan ba doon? Ako may kaibigang babae. Marami na siyang anak. May kaibigang babae. Marami na siya anak, pero ang aming cabinet, lagi nakamukhang kang Kaya ako nga nilagyan ng kurtina, kasi para hindi naka, lagi, ganun pa rin Ay, nako. Araw-araw na lang. Oops. Akin yung puti na yan, ano? Kaspang higaan. Pero naman, ramdam sa katawan. Dapat bago kayo higaan yung higaan, ano yun naman lang. Masarap maghiga nung
Try mo. Huwag mo iaano to ha. Huwag mo ila-log out. Oh. Okay na. PixArt pa lang yung CapCut bukas na lang. Tagal mag-reply nung ano. Try mo. Ay! Yung mga pro, ano na dyan. Huwag mo, bawal i-log out yan ha. Huwag mo ila-log out. Mawawala yung subscription. Try mo. Kahit ano lang. Bawa ito. Ayan yung background. Pro yan eh. Pwede na magpalit ng background dito, ganyan. Ayan, mga white. Huwag mo ila-log out ha. Bawal i-log out yan. Ah. Yung CapCut mo.